What's up guys? So, naday may karoon sa among simbahan. Sa mo na yung mga pandina sa among supporters sa among vlog. So, ayun mo kalimot nga mag-subscribe sa mga o mag-like. So, naday may activities nila sa among simbahan guys. Thanksgiving party day na mo ron. So, mga kawan dito na sila kayo na nagkuhan sa mga pagpaniod to. So kaya mo mga gift na rin na gift na mo na kaya gift na mo no na kumakawaman na rin. So lingaw na sila kayo na ako. Sila lingaw sila kayo na rin. Mo niya mo ang parties diri guys. Lingaw gyud kayo basta Thanksgiving parties na diri sa imong simbahan. So mo niya mo ginabuhat mag man Thanksgiving ang celebration giusaran ni pag celebrate namo. So lingaw gyud kayo labi na pagat anak ka sa Ginoo. Lingaw yun, bisag sa simple lang celebration guys. Lingaw yun kayo. Bisan pa sa mong magkaubahanan pa sila, nangaon na sila. Sa unya, mag-tinsgimi yung mga di ay, mga gift. So, dagan na tayo. Sila. A few moments later.